Kaya natin yung mister mo na gano'n ang mangyari. Malamig, malamig! There you go. Nakuha pa yung score sa free throw. Kaya? It's okay, baby. Nag-iinit din kayo.
Unless na lang kung pwede yun sa rules nila na pwedeng hindi. Hindi na pwede. Na-technical ka mo. Hindi pwede yun. Hindi pwede dalawang. Hindi, alam ko, may iba nag-allow din. Pwede kang bumaba, pero hindi ka pwede pang ano. Hindi ka pwedeng ano. Gamit na lawas mo po ata yun. Pwede ka. Dati ba naglaro ba yan? Nice! Nice D! Nice D! Last call, last call. Kaya naman, parang hindi naman tayo magkaibigan. Manong! Manong, ulan na ako no! Yeah! Nice, Marky! Oh! Manong! Kinount yun? Manong! Tama-tama. Nagbigyan! Violation yan! Violation, di kinorek. Yung 11 nila. Sa kabila. Oh. It's open! Nice, ah! There you go! Napang!
video. Sino yun? Hindi yung dalawa sa Blizzard, yung 13 na yan, iba na sa U11. Lumipat sila. Ah, yung 2-0, yung 13 yan eh. Yung 11 pa lang to. Sino dyan? Ikaw pa nga nag-draft sa amin, kaya yung 0 na 2, ba't andyan sila? Yung 13 yan sila kuya eh. Bigla lang yan sila dinagdag na yun. Sabi mo sa coach. Mamaya, ano? Mamaya yan. Go, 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 go! Defense! Tama, palapit ka. Hoy! Defense! Manto, Patro! Shot clock! Shot clock!
Kita namin yung sis. Kita kayo. Kita-kita. Eh, saan mo natin? Kita. Obvious. Hoy! Maliit na nga yung sinapak ko. Yan! Ewan! Ewan! Yun talaga yung 11 yun. Sira na. Pinasigaw ng pando sa kampo. Defense, defense, defense. Defense! Hawak Patro! Ay, sasal pa ako. Wala, nahuli na. Lagaya mo pa si Marto ah. Nahuli na ma. Walang space. Defense! 26, 26. Go, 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 go. Nice pass! Good job! Umabol siya. Dapat Patro! Mag-pushing! Good job. Nice defense, man. dapat pinabayaan niya na lang. Natawa na lang sila. Box out! Puro box out! Box out! Put it back, put it back. Put it back. Yes! Pati money time! Hindi pinress kanina. Hindi na-press kanina yung time. 4, 3, 2, 1. Go. Pupunta nila yung ano. Eh, kung nakita naman nila na ako eh. Oo. Hey. You're not allowed there. May bungalan. Nagpasa daw sila. Sabi kasi doon, hindi daw pwede sila mag-check na coach ko. Oo nga, dapat nga ganun talaga. Walang intervene ng mga parents dapat. Kasi Pinaano ko. So, kung na-allow nilang pareho, pwede maglaro sa dalawang booster? kaya nga dapat nga alam natin kung ano yung rules eh. Kasi Ang alam ko lang, kung allowed, pag wala sa roster, hindi pwede. Yun lang ang alam ko. Oo, Kasi yun yung okay. nangyari dito sa atin last week. oo. Pero kasi sa atin, meron tayong U14 na naglalaro sa U13, si Dane at saka si Eddie. Naglalaro sila dalawa. So yun ang hindi ko alam kung pwede. Although pasok yung 8. Medyo defensive to coach na. Ayoko naman. Kasi imposible wala silang panalo, di ba? Tapos biglang magdadag na. Oo. Hindi pa sila dati naglaro dyan? First time lang ito? Okay. Add lang sila. Inad sila ngayon? Lahat lang sila ngayon. Oo. I-check mo yung bracket, wala silang panalo. Talo pa sila sa next level. Oo. Dami sila sa next level. Ano daw? Result? Kasi 11 years old sila. Pero naglalaro sa U13. Oh, pero 11 Okay yun. sila. 11 sila. Okay, kung 11 pa rin, hindi 11. 11 daw eh. Pero naglalaro sila. So
Sa U13, pwede naman daw para sa yung age. Pwede silang umangat ng division pero yung age tama pa rin. Marco, in the middle. Roll, roll, roll. Good call, good call, good call. It's a good call. It's a good call. Defense! Defense! Defense, guys! Defense! Roll, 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 roll. Aro, one on one, Aro. Find your man. Who's your guy? Who's your guy? Who's your guy? This guy. Take it, take it, take it. Just enjoy the game, baby. That's our advice ako, ma. Nakinig-chikot eh.
mas mainam kung mawawala yung half court na yan kasi matututo yung bata. Siya marunong magdapat ng bola yung nasa kanila kapatid.
Just have your team, baby. Just play lang, Maro. Just play lang. Just play, just play. In the paint, get in the paint. Naso in the paint. Get it, get it. Get in the paint, get in the paint. Yeah, yeah, pass, pass. Okay. No shooting, Marco. Chef, what's the time? Mark, no shooting. Fast break time ka nun. Hey, go, go. Get in the paint, get in the paint. Go, go. Ay, guys. Basta yung swerte ni Mark. Take it one, Marco. Patro. Take it one. Ba't naka-stop yun? Ba't yung stop time? Dapat i-stop yun, di ba? Dapat i-stop yan eh. Nice! Hindi nga dapat i-stop yun. 2 minutes dapat ang stop.
48? Walo lamang kanina eh. Hindi, 41. 41 ba kanina? Naka-preview ng isa. Ay, oo pala. Naka-preview na ng isa. Ay, sino nakadali? Wala, naano siya. Yung may napakan yun. Defense! Defense, man! Defense! Mr. Time! Time! Ano isa yan? Yeah, nice baro. Baro! Yay! Sim! Sim! Bagay baro! Yeah! Tigat! Tigat! Nice! Go! Go! Eh! Start lang! Survive na, na-survive na.